Sa mga gusto mag-share sa ilang Okay, agumpa mga para kapiyaran, sa lagi sining naman Pasko, kita. pa? pwede mag-send sa Naga- Gcash Randy Lasa at 0961-653-5426. Hambal ako. Malipayon nga Pasko kag mahamangayaon nga bagong tuig para sa nagahari nga FM station sa Central Panay. 90.7 Kings Radio, ang aking radyo. Ay, ay, ay. Broadcasting from Lavino, Iloilo, the largest municipality of the province. Naghahatid ng balita, impormasyon, pang-agrikultura at musika. Ito ang Kings Radio. Kings Radio 90.7. 90.7. Okay, mga kapiyaran, nangyari naman kita ng mga katulong naman sa inyo. Hara na live diri kita subong lang sa Kings Radio. Lambunaw, Iloilo. Artis kita po tayo, nangyari anay no? Ato nga intro sa sining ato ng kalingap. Sa sining at tagna, alas 2 ang hapon, ako kapangutong sa inyong tagpuso kagang tinutuyo. Kamu ang lingaw mo, sining ang bahalo, nga akong gintiho. Sa sining at tagna, ang bastos ang hapon, ako kapanutog sa inyong tanging puso kagang tinutuyo. Kamu ang linaw mo, sining ang bahalo, nga akong gintiho. Palangga na mga viewers, kag mga sympathizers, pagkain man ang pag-subscribe sa ngayong channel. Pagtanggal na mga viewers, kag mga sympathizers, pagkain lang ang pag-subscribe sa ating YouTube channel. Yes, sabi yan, pirot sa bahalo ng title yan ng pirot. Ang intro ba naman? Kami yung pag-intro lang ulit. Yes, mayong hamon kita sa mga tumalanaw sa YouTube channel ni Mang Pirot sa Pirot Haranista. Thank you so much ng Pirot sa imo nga pagkatudri o kay Manang Tungsi kay Divine, no? Kag sige lang, may problema kasi amugin man ay kuhan kay nagtungkol sa Pirot. Yeah, no? Sige, okay lang, may problema. Sige. Okay lang, no problem. No. Okay, sa mga pagpating natin, basta matigala sa live kami karon diri sa 90.7 Kings Radio. Bali, din niya, Pirot Haranista, diri lang gin record, no? Di record. Yan, sa ito pa diri gin live, hiwat live. Mga kaukanan. YouTube channel ni Nung Pirot. No? But, pero live man sa 90.7 Kings Radio, kag siyempre, welcome lang ang kamera, may YouTube, may FB page. Kita sa Kings Radio.
para lang nagdugang Yan mga okay, subscribe na kamo sa YouTube channel ni Nong Pirot, Pirot Haranista. Para nga siyempre magdamo-damo pa ng subscribers sa Pirot Haranista nga sa mga nag-ano sa aton, sa mga nagtanaw sa aton sa mga FB page Kings Radio, kag nagbamati man sa 90.7 Kings Radio, batian kita sa Bilog Central Panay, worldwide man. I-subscribe nyo ang YouTube channel ng Pirot Haranista. Wala, before pandemic, kanay kami ng Pirot, subong lang kami nag-upload sa muling programa. Tapos ng pandemya. Diyan naman. Tapos na, na naman ta. Okay, nung Pirot, anong sunod na kamahanon? Okay, no? Parang hindi sa ating mga viewers, no? Mga sympathizer natin, mga subscriber, no? Tulog na po sa inyo. Tapos kita galing padayon sa atong mga ambahanot ng mga iwan. Tayo kuna nato na rin. Okay, kaya siyempre sa may tagikon. Kalitan lang nato na rin yung receiver, no? Oo. Yari na bali duha di kantay ba sumunod na itong karon. Para kitsin yung mga tanan. Artist kami magbatong karon sa mga sato. Yari anay, no? Ang pahanon para kitsin yung tanan related sa Silinga Pasko. Kagabi ko na ulan sa amin
among katong nga pagkalit kay nagamo ang manunubos sining kalibutan kaluhaan naong ang ating siyas alas 12 sa gabi sa 24 bulan San Disyembre sa pilit pintuaw sa mga anghis silpa pindayan sa mga pasturis ilan ako mga hari ng bago si Jesus si Gaspar pagkasal ang ikat ko ng atat sa ulawan nga merang sinsukan sa atong mahal na Utunggaman ninyo o Senyora balay ang akong pagpanuto nga nakaadungan sa kinabutan ng ninyo nga bukay sa nalasang Paskwa siguro sa kalipay. Salamat sa kinabutan nga ako kakantong sa aking puso mo. Paalam, nagpalay akong gano'n kabay nga sa liwan kamu panglawi ko Okay na ba? Bye-bye sa sining atong naglingawan, labi na sa kay Ma'am Miri Cabano, nayara sa Florida, subong mo sa kay Ma'am Emily Rigusa, nayara sa New York, Ma'am, labi na sa kay Ma'am Hel Sanchez, no, sa kay Ma'am Gima Monibano. Mayo nga ako lang sa happy vaccine na sa inyo tanan no? Labi na gid sa akong pundalangga, no? Nga wala gid na lang at sa pagsuporta diri sa ato, no? Pagulagay ba di suporta na sa talakon. Si Toto Edward, Rivera to, salamat sa inyong suporta, no? Edward, Toto Edward Rivera, kaya sa Canada, no? Okay, happy vaccine na to. Okay, sa mga gusto mag-sponsor sa programa ni Lupirot sa iyang YouTube, no? Kagama sa wasa may arapagit nga gusto mag-sponsor, may problema, magkamot lang mo sa kay Lupirot sa Pirot Arabista. Para nga kung gusto nyo sige ang iyang ganini nga gamit sa atong sining studio, at rin siya mag-perform sa iyang sining Pirot Arabista sa YouTube niya, buli-buli nyo kami. Sponsorin nyo si Lupirot. Balik lang Share kag ano ganini subscribe mo gid nga YouTube channel. Nabi ko pang pila pang video para sa inyo. subscribe na ang YouTube channel ko ay Magkakaroon na uling para sa ako. sponsor sa diri sa kay Lupirot. Ako'y problema i-subscribe na lang mas pa may support mo ang YouTube channel. Nga ulan niya mga shout out ba? Yani, sarap Okay, no? Chris. Hindi siya tayo, no? Okay. Sa utang apat, no? Chair ang kamarino, thank you, Gid. Merry Christmas, no? Ringan Solas, Gaga. Engineer Maria Cecilia. Engineer, yan ang pagkinahulat mo. Sponsor na! Okay, nung doon.
shout out kanay sa atong mga pada. Okay. Dari kay Mansibay, go ahead. Happy watches kay Monica our business ako. Kay Ramon Cano. Happy watching no, ngayong hapon ang kanan from Valenzuela City. Happy watching lang. Kay Alex, David, happy watching. Okay. Okay na. Kaya, siyempre, wise naka-request mo. Kaya request mo. Tato na yun sa ila ining sa kampanon. Ini ba, alam mo mga pagkuraton sa mga hindi o amo na yung tira. Okay. Yari ang mahalo na nagatikulo na pinitin siya. May kaligong bayan ako'y kapihag sa mukha. Kapi-kapi nagkakas lamang sa kapitan kasi kung wala ang pinaglaga ay oras-oras pagkakas ang kalingaw sa pagriya mo kung hindi lang salamat sa Diyos makimatay na lang kapatid nga tumulong kung wala ka halos mapipita ang mga kagiso daw pati mong napakawala pangusang na gabi pinitin siya kay kalikong bayan sa kapihak sa luka kami-kami nagkakapos lamang sa kasi kung wala ang pinalaga kay oras-oras ang pagkain na ang puso lamang ang kamingaw sa paghiyaw kung hindi lang sala sa Diyos mamatay na lang kapatid nga tumulong kung wala ka mukhang halos mapipinta
daw hindi ko na mawala. Pangusang araw kami ko na pinitin siya. Ang mga kapiso daw hindi ko na mawala. Pangusang araw kami ko na pinitin siya. Okay, no, pero, may tulong pero, Tinitin siya. may pinitin. Pinitin. May ala ka, may kanta mo, thank you, Riwi. Tapos, thank you, Riwi. Pinitin siya. Okay, pero tayo 4 minutos nagbigan sa tag na alas 2. Grabe, mga may request ako na munit, ang go away. Kayo hindi kayo, ikatwa na sa mga bahan ng tulog ng sinyo. Kaya ginapangabay gid kay nano sa nga ato ng higo no. Si para si Bian Rocco no. Sa kanang ginapangabay gid na pwede man naman makantahan man na ang landong no. Diari no. Mo ningin kanta natin dito sa landong. Landong, no? Nabi ko yung kanta na, nalagay ng brand out. Diari no, sige. managit sa inyong kantahan no. Landong. Sanggap ko'y naman may nakita ako ng doon. Yarat sa akong likod, nakasunod. Saan ako magbalik? Yarat sa akong kilig, daling-daling umahakan, masing-bagan. Kung pa may hapurong may feeling, daw tinakpan ng sanglangit. Ako nagdadasma sa sobrang kaulpan. Ako nagsingit sa taban, tapang kang may aswang. Galing sa panuntuman lang ang tanan. Pag alas 6 na sa hapon, nag-viral sa social media, maglabda ang mga istorya. Tuman ang aking karuya, pangut sang kinabakama, kaysa bungang isip lamang na pangkulan. Kung pa may hapurong may feeling, daw tinakpan lang sa langit. Ako nagdadasma sa sobrang kaumpan. Ako nagsingkit sa tapat, tabang kang may aswang. Galing sa panuntuman lang ang tanan.
sanga-sanga ka. Nagpailang sa social media. Madasiman na ang mga istorya. Tumanang kahuya. Pangod sa pinamakama kaysa bang isip lamang na bangkukan sa lusanang kalamo. Ako ang nalipo. Okay na. Landong! Kapay din mo. Nalipo sa tukod lang sa landong. Hindi daw kamo nag-appreciate sinagamano. Pero namin sa ulit pa recording, tanong ako ng mga kanta. Marami itong mga pinitinsya, mga landong, yung mga marami mga kanta sa mga latest yung mga komposisyon nito. Okay? Kaya, hindi na kita platform sila sa ilang mga request, no? Wow, bayan, ano ba? Hindi mo dyan, mas divine, sana, kasi may harap na lang. May request na. Sa kadugpang na yun, no? Tapos, sige. Nadadula. Sinsya lang mo kayo na patay ako yung monitor na ulihin ang mga shoutout na kuha ko ni kayo. Niyada-yaday no, sa masamulot, no? Sa barangay Kuta. Nagdayaday pa rin. Okay? May ara? May request? Duro, hindi magandang sa tao. Request naman to, Brigada yun tayo si Randy. Hello, Tadirot listening from Sabo, Ilahas, Dingle. Tita Ami, Pilipino nila sa kanta yung ligid. Na ako na naabot ko ng mga shoutouts. Kaya na patayo mas mga kuwan, mga motor. Sige. Masih may harap pa? Shoutout lang. Ba? Sa mga taga sa ay, ito, walang ako lang. Thank you, Git, sa inyong suporta. Huwag kaluban si Pirot, bisa ang kantay mo niya si Kat Kid, shoutout na sa mga ilam sa Barrepunsan. Yes, may YouTube po may na request may arbitration naman. Sabi kasi naman kay Manny de la Cruz. Kapatuyo sa daw ko. Tilas do sapon, katuyo rin man. Katuruyo, no? Okay, ano Pirot? Yari ka na. Kaya ang gina-request nila naman to ito, ay kulang ma-review ako. Gani? Sige lang, ano lang na yan. Para man sa kayo ito, gordon kada isang gaya din nga gina-request, no? Hindi sa ang paro na nag-artikulo, igadulo. Sa piling ka na ang mga kasabi parang kay hindi na bukhan ko ikaw halos sa itong pinanukang mo nagiging pwera
sipain ng panahon. Paano ikagaling sinta di puso ko? Ang masalah kong handog Inus lang sa katulog Sumunsang naglaw sa silangan Nagpinulaman sa galong Apang may kahigay naman Nakita ang magpapayong May kahigay naman Naman lang wala ang ikatulog ko sa iyo Pag-ibig mamapagilong puso At buliwag magpaling Pagpalagausap Apang may kahidahilan pa Magkita ang magmalipayo May kahigalan pa Naman lang wawaglaan ko Ikatulog ko sa iyo Pag-ibig mamapayong puso At buliwag na magpaling Pagpalagausap At buliwag na magpaling No, pero sa mano, ano ko tayo tinanong pero igatulog ko. Jadi itu itu balik dua otak kada dan dua otak para apa? Ini kering gambar sempat ratu ini sempat diam atau ini kita ini kan sebagai pemain tampus kubit kok. Wah, ini para sih juga terang negati pulau Pilipinas ang luas. Dekat sang kalalaman ang hati ko sa kalimutan pinasumpat sa mga pagkaluan Pilipinas ng kaibig sana datang sa piling mo halos sa labas tinulungkol
Adlawat ng kapigang wala si maino. Kung di matala sa langit kang mapangamuyo. O Diyos na maluluwi ko, luwasa tanaw sa mga kalahatan. Bukod siningang paano pinagtulog ang pagkatiyago. Dapat pag-ibig yun pag mag-isa ang pipipin mo. Mag-ampukit sa ito nagkitaan sa pupunin sa magpitas ng lupit na hindi Pilipinas iyang puso. At lawat ng kapiging walang si maino. Kung di matala sa langit kang mapangamuyo. O Diyos naman na manuluwi ko, luwasa ang tanaw sa mga kalahatan. Huwag siningang paano pinagtulog ang balatyago. Dapat mag-ibig yun kag mag-isa ang Pilipino. Ang bukit sa ilog nagkitaan sa pupunin sa mapintas ng Pilipinas iyang buwason. Sa mapintas ng Pilipinas ang luwason. Parang COVID-19. COVID-19. Wag, Pilipinas. Pilipinas sa luwas. Okay. Shout out na na ita. Okay, nangyari din si Kinjek. Let's sana naman na si tatay na nura na si tatay ko makita tungkol sa COVID. Shout out lang si Idol George, okay? Yan siguro yan hapon, yung ilang sa Pagkilet. Jessa Gonzalez, Toto Jun Iliguna, Mike Tulubas na Pinotba, listening from Tagaytay. Okay. Siyempre, Muriros, Busera, Tani, ginatagaan ni Sir Pirot, pagkilala tungkol sa iya contribution sa Ilogoy kay Don Songs. Naman. No? May nakakuha rin ni ORC yung Pirot na kilala sa Vision ko ay 2010. No?
Daw maybe man ko sa kaligalang pero tuwan ko. Nagkalatula sa kabuhi ko. Okay man, pero ti bisan ano bisan ano nga kanta nga kuno pero taga sikat man sa diya. Okay, nag-greet ko si Pirot, we're watching live here in City of Busa, Lumawa. Shoutout ni DJ sa akong hani sa City of Busa, kay Gil Molinog, nagmamati pa sa mga. Okay, man, so yara ka, happy birthday daw yan kapon. Happy birthday, belated birthday sa mga anak mo. Happy watching Sky Ernestina Celero. Mhm. Nagawaan ko sa mga private Celero family. Mayroong hapon nag-trip ko lang sa kay Mike, nag-trip sa TV dito sa akin. Kami kasi sa hindi bago yan tubig. Na ano po, very Christmas sa Christmas. Thank you, Ben. Kami kasi sa Ramil Alsa. Okay, Arnold Valentina, kaibigan hapon. Kaya siyempre, pwede ka request ng Pirot na mapintas kasama ko. Ma-request ko, kanta ng Pirot ako, namulit mo namin, ang Pirot kanta ko, bumati ko tulad ni Rosie at Villador. Ang mga na-engage with it, marami ba? Amasak, salamat kid sa pagbasa. Well, kasabay na, pero sa akin isa sa Pumas Bipot Talos manami ang lumang kanta tayo pero J-Boy sa Gadfin. Okay. Okay na kaya hindi ko na may yung ano ba? Na-engage with it, parang piling yung bahala ba? Kaya isang lete kita, makabay, dulo na. Okay. Mapintas ka lang. Magpintas na ako sa Niniwarang ilaw pasukat tayo. Ako lang panatang pagmamputi sa mga sa mga pagkatao ang iyong pagtiyak ay nalamanso. Akong nakapuso, akong nakapuso. Tutok ang mata, tutok ang mata, doon sa ipagkakal. Ikaw ang pinag-ibig ko pa sa puso ko. Ang piling ko na ako na hindi
Okay na ako ito na makita. Masarap. Hmm. Pag begitu kali sini sang inyong mga babay, nga gagawin lang natin. Jadi maigi yung ano mga katibulo. Ako ang namunit no. Sa kete ini ang paano kita nagadala sa kalan ng kiro. Dulu dapat sa Okay, ako ang namunit. ano na dulu natin sa inyo. Shout out naman tayo. Okay, shout out kay Lawrence Rubira Lantiposo, Tito Josie Loradio Lipuna, Taikigida, nasa po po arpos po ka lang tawag ninyo, no? Pero ikaw sa Likayada, Tito Sumbero, Arika, sa ilutok ng Hakunda, Chika J. Gomez Ruiz, Ray Mamon, Ray Elegante, shout out sa mga Elegante sa Paratuganan ng Bunao. Sige, thank you kids sa labay no, ginaalan sa labay ng request man, pero mapunaw ang salo.
F. Stress Palacios. Requested libre from Bakalting Bawal. Sige. Mads, kaya ka. Wala yun naman. Julie! Ito pero daling sa una, sa subong wala niya po nagkupas. Kung ko sa buwan na ma-request kayo ng dulot ako si Virginio. Siya ko lang dyan sa akong tradisyon sa barangay Kumahan Limot. Okay, why not? Okay. Police Farmer TV, thank you, Gid. Yan ang pagkabay nila pa. Mabuklaw ang kala. Pero bilang pamon ito, bilang katapusan ako. Paano? Inyo, no? Kaya puro mag-ilunggo. Yari kayo nagpabay sa Tagalog. No? Ako si Virgilio, no? Yari, para kita. Thank you.
Mga bahay daw. Ako, si Pirinyo sa Tagalog. Okay? Narin si Lucio. O, ayan, at ispada, buhay mahirap. Artist, kita kayo mag-ipan. Paalam. Alam. Yaran na yung shout out dito sa Altana. Okay, Chris Ligante, Giselle Silvestre Sigura, may kapag Christmas from Sultan Kudrad. Bonifacio mga grupo ngayon bumati kay Renzi Consul. Thank you, Gino. Nabil Bordo Migerme, request to go away in next week, right, no? Sa San Firman. Okay. Sunod na sunod. Natawad na din ko ng makano. Tayo may give kita sa 35. Walang tawad ako kasi get si Pinot sa alas ng sabo. Okay. Paalaman natin sa inyo. Okay. Antes ka kung paalam mo, yari na rin. Bila natapos sa mga pag-explore natin sa stig na kalingawan. Sa pag-alih magkakalit sa pagpapato nakalit sa ilang pagpapato sa tama sa
Bukan sangka sa inyo tulungan pinapalang ka sa pagtutulakay kay makapauli dan sa pagmalay walay puti-puti walay malay tungkol sa masundo tungkol sa masundo naman dapat iyan sa tagpagdamit siniwag-wagan madamon sa laman sa inyong tanan na ikaw ang gamot karanasan kapanagan sa inyong itutulad ang palagay inyong istasyon kawang kamuhi sa pinapalagay nga pala tuntunan okay, maraming salamat. Okay, wala na tiyempo. Tamang salamat kay Mayong Abukid sa inyo tanan. Kasi kabukin ang John Audio Mobile sa Barangay Sibang. Thank you so much. Sunod sa liwat. Herman si Diti Jarity. Kag sinumpirod, Mayong Abukid sa inyo. Thank you.